Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du, mga pagariyami, mga babayami, mga aryami, ako pamamakin betul kami mantua oras gusto biar kami membantay sa isa yang gaya which DXSK call FM 95.5. Pagpamangnin namin si Iku Allahu Ta'ala, pakambarakat niya na kita no, so mga umur tano si Iku mapya. Rakis ipambagar kita no Allahu Ta'ala, so mga pipya mapapadalam sang gaya gawitan no imanto. Gusto pa makatundugo ng mga gawi na wadin mambu mga rarataon na ipridas dan ron wala kita no din abusong mga pamilyatan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Giiso oras tano ayak kalalami ron na priplintan ron so piagusay tano ko may po sa gawi ko gita no kapagusaya si ko maanaw Quran na kagayuto na namiyari plitan no agyang ko to usayan agyang ko to puunan agyang ko to surah between sa surat Al-Alaqa. Ikadua ini beturun na surat Iqra. Na imanton na sumpatan tanot to, insyaallah. Ayot may pagusay tanuron nagyang uto po na nang uto surah. Kaya tiroon wala bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa. Khalaqal insana min 'alaqa. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. May panutultan no so sabo pa kini turunan ro. May usay tanupan agyang kutua iniusay Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin rahimahullah. Sagyang kutua kiyatiruan yan sang kutua kiyatiruan wala sang kutua Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Managing natigyan akya subo ko nabi sa pangadika. Na piya ka pun sang kuta bismi rabbik. Ay mana na pangniga sa tabang si ipukanan ka. Itigin ang kutua Iqra mana sugo na pangadika na mana na yataala ko to si ko kabubali wala ay mana niyan na Tuhan ayawara niyan no din sipatian nas kanian igi kapangangarungan na ginawa o lang-langwan o kabaya o manusia si sagyang kay mana niyan na dunya katantuan yan na miyosay tanong to oriyan yan na kaya sabutan wala nas kanian ni miyanga din na ina din yan so manusia pun sa rugo ang babatik. Itigin ang ganan na kialuyaw wala sa halakal insan ilan yan sa manusia na ayak kialuyan yan na si makatutundog sang kutwa kaya tiroon wala sa skanian imiyanga din emanan yan na inad niyan sulangon taman na uriyan yan na inaluyan yan na inad niyan sa manusia. Itigin ang ganan kaya tiroon yan sa inad niyan sa manusia emanan yan na tindu yan o uriyan o kialuyan yan ko kaya pangad niyan kula kaya adnan niyan kulangon taman na ayat tigi Muhammad Salih Al-Utsaimin rahimahullah ang kasabuton na ginan na tasrif ay mana na ginan din ikyapakito kawer kita nuron wala sa saktan ng mga manusia na inilawan tan wala kaya kalabitan nun yan si ikulang-ulangwan ng mga kadin at tigi na makabubagron naging kutakatero yan wala karam na bani Adam sa benar-benar siya kawami sumbuwatan wadam emanan yan na sumanusia ayaw to siya ng mga ulama sa kaya sa kawaratan wala nakagyaso amatan wa Adam na sudnis wallahu ta'ala min gulima sa kiadan yan emanan yan na kanabalagi do kalilida mga kaadin si imiya kaukit sa kiyang kutati wallahu ta'ala kun fayakun na so Adam amatan na sudnis wallahu ta'ala min gulimaon nagyang kuta emanan yan na kiad na o Adam sudnis wallahu ta'ala min gulimaon nagyuto emanan yan na karina sa sakaw o Allah sir kita ng mga manusia nagyuto mambu is kita ng mga wata-wadam na makalalawan tanong si kulang-ulangwan o kaadan o Allah ta'ala nagyuto kita tigin ang kuto emanan yan na kaya tiruan yan sa khalaqal insana min alaqa iba natigin ang kuto tigin na Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam itigin ang anak ya kasuyang kana na basa Iqra manapangadika na sa Quran na si ko tira na da barid dan si emanan yan naging utakap ko kasuyo emanan yan na ayah ko di na kalima na emanan na inumya kasoy ka adna ka importante niyan ka emanan na tinudan
Itigin ang kanan na kaya tiro man wala utala sa Iqra wa rabbukal akram. Kaya kanan na Iqra na si manatigin emanan yan na may kukunik o di na si emanan yan na may tutumpok sa giyang kutuwag kababaloy o agama ayamanan na puno ko Allah. Nagito tigin man bu ipitiro na inisumpato ng ta Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Ayamanan yan nas kanya na Allah. So inindoon yan so kisuratan ko panso. Agitigin nagyang gaya agama na ayakap keswaon o ayakap kesyapaon na kisabab si isagyang ko to ay maanan yan na kipasuratan nun nagusupin so langwan o mga dokumento patot asipan na ayapan akap kesyapian na pakisurat na so tigok mabuag yung kaya kumatian dan mukta isa tafsir siya niya ay maanan yan na Abdurrahman As-Sa'di na tigin ng gaya panso na kanabagyo akap kasyap o yamanan yan na agama akap kasyap po ilmo kasukin so langwan o yamanan yan na mga kabnar ayamanan yan na sutigdan ng mga dokumento ayamanan yan na ipasurat ka para di mapapas so ayamanan yan na kira kukabnar yan na ayakap kasyap yan naging kutaki susurat yan na sukna tigyan so pansom na kanabagyan ng bu kap kabaloy pananan aganti o yamanan yan na di ka pa kasi sinabuta o madalataw ka pagkasabuta so yamanan yan na pagkabaloy so pansong sugu o yamanan yan na isa sa iko pa diyan na imanto na sisagyang kaya masa tanong na pili tanong ka importante nga kasurat ay nindo wala so kisurat sa giyang pansong ka sa nga masa tanong na mili tanong kaya usuro communication nagira ko na text messages gibong ta kinisurat nga sa utap tiro ka na apya so yamanan yan na suratan na si isa sonsong na yamanan yan na sabab sang kutwa inindoon ra tanong wala ko kasurat na manan yan na miya kasurat tanong na miya baluy tanong subu so yamanan yan na surat tanong si ko mga ginawa itano ginasub kababayan tanong ditano may sumala na kisampay suron so mapipigar tanong sa diingulanan sang kanan pansong na kanap na bag YouTube ka apay so pansong na si mo ditano di ka pa kang bibitire girana na adna mga gito manan yan na naptiron ka na suratan nga ba din di na napanginsan na nakaipagamanat ka na suratan ka ba din na piyang adaraw ta so mga apo ka nakagimin ni surat kasi o emanan yan aptiron ka sa mingulalan ko pansong nalagid kay rambu emanan yan na pumamakin din kasabab sa giyang ko to amin ni surat ka so amin ni surat ka so mapipigar ka na diyan na natigi Abdurrahman As-Sa'di ang kanakatiro Allah alladhi 'allama bil qalam na miyak kalalanan alimu amig punalamatan ko Allah ta'ala sa kinindaw niyan kung disuratan si ikuyaman yan na pansom na kailangan na so Muslim ayamanan yan na tatarimaan yan sugduan yan na apyagin ang bu na ayamanan yan na pagpunalamatin yan na ko Allah ta'ala agi ang kanan ayamanan na kinindaw niyan rakitan si iku kisuratan si iku pansom na liropan nagyang tingin na alamal insana malam alam inindaw niyan ko manusia so ayamanan yan na ditan katawan na ito may usay tanong mambu yung naketiron wala sa alamal insana malam alam na ayamanan na piya kay sabutan rakitan wala agyang itan ka pamaganad si ko apian to na din na ilmu apuganad din tanong na kailangan na matatari matanong aya kakakuatan ko ilmu agitan wa yamanan yan na paganad din na so imbugir ko yamanan yan na utaw fikitan ron o Allah ta'ala na yamanan yan na kailangan na so Muslim na matatari mayanan aya pambagay sa ilmu na so Allah ta'ala so di tanong katawan na so Allah ta'ala pambagay kita ron nagito kailangan so Muslim napakapipit niya na ginawa niyan sa mialitan so di tanong di ka research so di tanong kang pahto di natin tanong di tanong di yamanan yan nigiran na pakaukit sa tigiran na ayamanan yan na mga aktual di pamana ang babanog sa mga ilmo na paparati ang tanong agyang kanan ng mga galapa katanong na ayaw pagkatabang ang katanong ayaw pagkapagayar kay tanong na so Allah ta'ala sa bapro na sumanos siya na uban niyang kalipati so inibugirong Allah ta'ala ayamanan yan na limog yung kanan kaya pakapasang ka mapasang sa communication makapasang ka sa ayamanan yan na tigitanwa kasurat mapasang ka ayamanan yan na pabarat na tigitanwa mga pamana siko mga pamanatigtan ng mga pananaron manan yan na mapiya ikap ka sabuta si ikop ka ginisurat ka laginan na limukanan o Allah ta'ala na sabab patigi manan yan na Abdurrahman As-Sa'di sa ginan na limu o Allah ta'ala na kailangan na saka manusia na pananggila ka o bang kamaso agyang ka na natigno Allah ta'ala kalla innal insana la yatgha
ar-ra'ahu istaghna. Ay mana na so Allah Ta'ala na piyakito ko yan agyong ta sabnar mata na sumanusia na pagpangakualan. Ay mana na ewara na manusia ni nagira manuto dan yan ay mana na makanalisod yan. Mata di laboy gira manuto sumanusia na di mapaparataya. At ni pagkatuon ay gira manuto miya kaswa miya kalay katao udi na tigitanong ay mana niya na may kuwasa. Siya na niya na ginawa niyan udi na tigitanong siya rin ganyan na ginawa niyan. Sabab sa aya ideya niyan nun na miya kalay tamok udi na miya kadagaliwata udi na miya kalay ilmu na ka tigitanong miya kasambay si kung ipamagagaw si sagyang kaya manan niyan na dunia nagyuto tigwala kala innal insana la yatgha mataan ay manan niyan nagyang kaya manusia sabna benar nagyang kaya manusia ay manan niyan na giimbaradusa ar-ra'ahu istaghna igira manuto ay manan niyan na nilay niyan amya katiram bisa ay manan niyan na bikuwasa yung tayo manan niyan nagi niyan kapangako ala di bumalukstan na ibasan niyan mga aryamin nagiimbaradusa ito ay manan niyan nagira ay manan kamaradusa naging utakap kelipatin yan si iko ato na iniba na mga suguan nun utuan yan. Diskan yan penalamat. Di niya namanan yan nagtidman nagyang kutuwa alemuun o Allah Ta'ala. Lagi na din, wala na manusia. Igira darkian, nakatatad man yan sutuan yan. Guit, igira manuto, miyakala arkian, miyakala surkian, mikawasa, ina miyakala ikadatu, miyakala i-power, miyakala i-emanan yan na ilmu, na igira na kasugun so menang yan ay manan yan na tamok yan o di nanganinsan amya ko niya nakasibisibin sabihin yan kapangakuala kalipatan yan aginawan yan na kalipatan yan pan so makalilibiton gira na mismo so din so lukso tao na kalipatan pan manusia so luks yan girap na kuwan na so mga lulutian na kalipatan yan lagi na yutitiwalaw dala kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna mataan na sabna ramataan aso manusia na pengakualan na kukailayan yan sa miyakatiram isa emanan yan na may kawasa na ini sumbaton o Allah Ta'ala at yan araita inna ila rabbika ruj'a ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a emanan yan na pakisabutan o Allah Ta'ala sa gimana na manusia giimbaradusa igiraman to may kawasa na biya kakuasa kasi bisibiyan yan kalipatan yan na ginawa niyan kalipatan yan sutuhan yan kalipatan yan so mga lulutian ay ito tigwalaw ta'ala innal insa tigwalaw ta'ala inna ila rabbika ruj'a ay mana na mataan si ikadin si ikabu ay mana niyan asukad na kay kedudan ay mana na ubak ka gitu ni katiron wallahu ta'ala sa manusia na ubak ka may kumat upawer amin ni bugir ka wala ubak ka may kumat utamuk amya ay manan yan ini bugayar ka wala din nga na ilmu ini bugayar ka Allah Ta'ala sa markabod din makasabab sa kalipating nga kutuhan ka nagu kasabapan sa kaganuking ka ko ini paliugat ka wala sa lagi duka simbayang ni ginagakapan so ay manan yan ako kasimbayang gusto mga pida mga paliugat ka wala kakagya sa kana tatang kadang ka mataan sibukukad nan kasukan dan ay mana na magandud tanong si ikutuan tanong. Dito ni Keteror tanong wala. Sa giyang kayakiba batong tanong sa dunia, na giri na matagai ay manan niya na sagad temporary na pumbalingan tanong. Si ikukad ng tanong Rabbul Alamin. Mga abang sa miya papamamakin malutan to siya kaya sa pamanas inalatan lagi yung tuwa ditan yung kapag siya sa kaya kaya Quran ka sabab ko mga balambon malaba interrupt sumpatan tan wag yung katir wallah ating na araita alladhi yanha abdan idha salla araita in kana ala al-huda aw amara bit taqwa araita in kadzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara. Pero sabutan ng Allah Ta'ala sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na
So kaya awidin yan si sakyan kaya agama na adin amiyabak yan mabagayamanan yan nating tanwa marin isaw na miyabak yan na so Abu Jahl ayamanan yan na so Amr ibn Hisham asya kini Abu Jahl na skanyan digtanwa Fir'aun hadhihi umma na so Abu Jahl na ewaraan yan na ipsipar yan kung Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agin kaya kasabay kanabas kanyang kasabab sa kanabas kanyang bukas so mga ayamanan yan at tigitan mga supporter yan. Nagito, piyakit ko kan wala, tiwalaw tala. Ara ay taladi yanha abdan ida salla. Ay gida ka kuskan yan na pasipar. Uuripan wala igira amisil bayang. Nagito, ayamanan na piyakit sabutan wala tala. Ay gida ka ayamanan yan, nagyang gana na tao. Pasiparan yan, so uripan yan, uripan wala. Igira manuto pasimbayang. Ay gida ka ro. Ini sobatun wallahu ta'ala tigyan ara aita in kana alal huda ay gida ka amay kaskanyan na sisi iko turuan yamana na ay gida ka ayarangan ka amay kuging ka iya pasiparan wayamanan yan na tao ipsiparan naging kasibayan naging ka iya pasiparan ipsiparon no ba makasimbayan na sakanyan na matatago si iko ato ni bana turuan ayama na katatago iyan si iko turuan na di niyan galba ka na yang kuto agi niyan galba ka lagi duka simbayan sabab sa sasabutan yan agi yang kuto akababalayo sambayang apalugat bu sabab ko katawin yan kutuhan katawin yan sa skanyan na si matatago si iko benar na sabab sang kuto katawin yan sang kuto katatago yan si iko benar na gyuto nag-inian di gulawlaan na lirupan na kanabo giubu agi inyan kasimbayang agi inyan kang gulaw la si ko sugo anunutugan yan ka ipasugo yang panakos sala kauron so kapiya uli nagyang ko tatigtanwa kang galabka kulangwan a ikabubaya wala na kapanang gilay si kulangwan a isipar o Allah Ta'ala nagyuto tigwalaw Ta'ala araita in kana ala huda aw amara bittaqwa ay gida ka amay kaskanyan sisi ko turuan ay manan yan na yung kaya tao apsiparan ayamanan ni apsiparon so kang gulaw la sa mapyan na matatago si ikuturuan o di na inisugo yan so kapananggila naranap na bubiyabu akatatago yan si isagyang ko turuan na ayamanan yan naging ta kiyaw sa itanuron agito so ayamanan yan nakasasabutan yan ko benar suguin wala ka ipisugo yung panukos sala kauron so kapiya kapananggila ang ganaba kasi isagyang ko to mga say o di na mga galabag ay nisugula so kang galabag nagusok kisaparan sa Ginoo o langon-langon mambuka ini sapar o Allah Ta'ala na ini subaton ng Allah ang yung utatigyan na araayta in kadaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara amana na tigwala Ta'ala ay gida ka amay kasupagpun apar na tumiya perlis butong yalikod kanyan di katawi amataan aswallah na pagiling niya ay mana na ito ni ketiro no Allah sa tigina ay gida ka amay kagyong kaiyat tao apsiparan yan sa Muhammad o basimbayang na ayamana nagyang kaya ayamana niyan na psiparan niyan di apapunapar psiparan niyan nagyang kutwa ayamana psiparan niyan so Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubos kanya na ayamana niyan na makasimbayang nagu ayamana niyan nagyang kutwa kipka ayamana niyan na tao psipar na tumiya likod ayamana kaya tayo likod yun na kagya sabab sa giyang katawan niya nagyang kutwa o ginabanyan di katawi agyang kutwa di niyan di gulawlaan sa kapse pa rin yan sa giyang ko tuwatawag isimbayang mana so nabitan ng Muhammad nagyuto na di lagi duto akapagatuloy si iko Allah Ta'ala udap na buto lagi ayamanan niya nakapagr na si iko ayamanan niya na benar nagyuto tigwa Allah Ta'ala ay ni sumaton Allah Ta'ala ang tatigyan na alam ya'alam bi anna Allah yara manin di katawi mataan aso Allah Ta'ala na pagilay niyan sa mana kasabutro nagyuto din kaya bugirun wala sa warni o di natigitanong ay manan yan na pagita saka pa na para apsaparan niya nagyang kaya tawag isimbayang naginan na miya kalalaanan nagalabog ko ay manan yan na dinaginan bayang-bayan na nakapagatuwi ko wala ginan bayang-bayan na nakapagr na si kubnar na kagiya ginan na bayang-bayan na nakapagr na kubnar na banga di katawi ay manan yan na saka dirong di emanan yan nagalabog ko lagi dinan naswallahu Ta'ala na pagilayin kanya katawan niya na giyang kanana giyang kang gulaw la na yun tinisong patun wala tingin na kalla la illam yantahi
lanasfa'an bin nasiyah. Emanan yan na sabab ro na tiwalaw ta'ala kala emanan yan na di nga nanding gulaw-law di na genukin yan nanan genukin yan no tawa di sa ninggalabak sagyang ka na kapsya pa rin yan ko tawa di gulaw la sa mapya isim mo yan kapsya pa rin yan sagyang ko tatawa sa emanan yan nakapanguno tani si wala separ si kumarata sa ubang masopak so emanan yan na ipagkararang ito Allahu Ta'ala na tiwalaw ta'ala kala emanan yan na genukin yan nanan ganun kaya na ni Abu Jahal, labos sa mga tawa di siya ni galabag sang ka na lagi diyan. Lagi din na nagalabag. La illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Kamata na udin yan na nagnuki. Nagundira namin din so tanungan. Ay man tanungan na udin na gnuki nga na lagi din na nataw. Na mata ano di mi pakada panasa. Sa gandira namin ang umbun-umbunan niya. So manusia na aya pag-edatan si arkitano. Lagi kaya ulutan. Ito so agama na pagipanananggilan niyan. Uboy kiraman no tuwas tanong ko diyan di ka pakapinda-pandag. Nabangason to kaso ulo para pagaring aso para siya. Ino si sagyang kaya masa na kilitan nun nagyang kaya dunia na kabubuyan nila na game sagyang kaya manan niya na tira na boxing. Kasunto ka na sumangayod ng mga Arabo. Nila mga disampo mga ay sabab. Nagyang na nakabuksing na padanan ko bayan-bayan na kapagadapan na sumanusia. Kagyang kaya ulo na pagadatan. Nagyang kaya emanan niya na paras na ito. Inaluwala gyang kaya tao ay manan niya na tanga ko ala. Pagatuan niyan so ala kay ipsi parian ang kutwa kasi buyang ipsi parian ang iyang kutwa kangalabag sa mapia. Na udin niya nung tubenuki na tiwalaw ta'ala na lanas paambin na siya. Gandira namid ng bunong-bunan niyan. Ay manan kagandira namin sa ay manan na tanduman niya na nandiyan na buksan ka na ng bunong-bunan niyan. Nagyuto din ni Karina sa kapagkadapa-dapa na siya. Nagyuto ni Karina sa kaya pakay ito yan. Kakagi aya din nagyang kaya ay manan yan na tandungan niya. Yung bunong-bunan niyan. Nasiyatin kadibatin khati'ah. Yung bunong-bunan. Binagyan natin kita ng ulo. Nag-iiso tao ang miyamukug. Ay manan miyamukug. Na ay manan yan natin kita ng dan yan. Ay manan yan na bukug iya tandungan. Hindi na miyamukug iya ulo. Ay sabab patigya kanya. Abdurrahman As-Sadi. Na ay manan na kaya kang bukug yan. So sa ay manan yan na sukatiru yan na ay manan yan na bukug. Na so panasugal na bakyan na ribata. Na ay manan na sabab sa giyang kutwa, so dila yan. Ay manan yan, galabok yan. Na palid na manan yan, na marata, kabukog. Na ay nagalabok yan, na ribat. Na ayaw mambuwa balas yan. Na ang gender ng kaya umbunan yan si isa. Alo nga na mauri. Na tigwalahu ta'ala. Falya daw una diyahu sana daw zabaniya. Na napakitabang din. Taluin yan din. Ulian sutigtan wa lalisan yan din. Guraukan yan din. So mga tao ang mga saling ubo pa yan. Uli na mga tao ang mga emanan yan na mga supporter yan. Mga ubo pa yan. Taluin yan siran din na tigwalahu ta'ala. Emana na anmaylay. Ikapasangiran. Na emanan yan na sisakuya at emanan yan na tigdanwa. Titawagan siran din. Tawag na may mambuat tigwalahu ta'ala. Az-zabaniya. So mga malaikat. Kikakad dinasasarigan sa naraka. Gitu so ayamanan yan na mga malaikat. Adid na bakiran tiago ranon kaayabu at tiago kiran na palayad na rarangita kagaya sa mga malaikat na yafalo na mayong maron ayabud na diran yung magalabag na sa ipsukiran ukad na niran na natigual daw tala yung na lagi din na tao pawala ayamanan yan na bukug reba ta panigalabag ipsiparian so gingal kang galabag ako mapya ka ipsiparian so kasimbuyan ipsiparian pa nagyang guto amana na kipsubuun ko kabaya wala ikasusuat yan ipsiparian ng kutwa kipsiparan kung di kabaya wala utala kapag nanggilay ko rarangit yan na aya pipikir niyan na amana na at pagatuan niyan suktuhan niyan na rabul alamin na tigwal daw utala gandiro na miyan nga na ng bunong-bunan niyan gion nan sa umunong-bunan na bukag pawala umunong-bunan na amana niya agalabok yan na ribat na natawagan yan din mga ugo pa yan katawag namin mambuat tigwal daw utala so mga malaikat si iku naraka na mana na anmaylay ang tawa nun amanan yan na pagkadapanas anmaylay amanan yan na antao nun amanan yan na tubanan yuti manang utwa tigya kanya Abdurrahman As-Sadi amanan yan utaketir unwalaw tala sa sanad uzaban yan na amanan yan na tigya na anmaylay o andi mabagar sang kaya dua naguntay mapasang sa mapasang so mga saling gugupa yan anda kaya mapasang na surko Allah Ta'ala naguyang mabagar agyan yung mga malaikat apapun din mga malaikat ko naraka na inisumbaton wala at tigyan
kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Tiga Abdurrahman As-Sadi ayamanan yan na inapian doon wala aging gaya pasiparan ayamanan sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam padun sulang ulangwan o mga umatihan mabakabubak siran sa mga raragan sa kipugiran kipuntarin ko mga lalong agina ni mga ulaw-lera na si pian siran wala sa picture kiran wala la tuti'hu wasjud waqtarib ayamanan yan na di ka kiswa-swa di nga pagunutis kanyan yung nalagi din na natawap sa parsi ko kasi ba yan sa parsi ko ayamanan yan na tiga ayamanan yan na kanggalibot itano di kanggalibot ako mapiyag sa parang marata at igwalaw dala di ka kiswaswa di ngas kanyan pabunuti wasjud na sujud ka ayamanan na ayang galibot ka nga na sujud ka sa ayamanan ka sujud ka na sujud ka sa ikutuhan ka waqtarib na pakarani kaon ayamanan yan nagu pakarani ka kukanan ka ayamanan yan na iqtarib na emanan niya na papakarani kaon sa emana ka papakarani kaon na ikiraman ito igasembayang uso mga padiyan na emanan niya na mga simba lagi do di nga di kagulaw la ako kapanasbeh so emanan niya na mga tigtano mga galabok kapamatiya sa Quran uso mga padiyan niya na galabok kikuwang ka kung babaya utuhan ka napakarani kaon emana pakarani ka kuwa kadmen ka Rabbul Alamin sa emana na galabok ka so langwan apiya kayo agama penggalabakan ipakaranin ka hindi ipakaranin tanong si ikutuhan tanong Rabbul Alamin tigi Abdurrahman As-Sadi tigi nang kana kaya tiraon walaw dala sa waqtarib nagiyan na ini langkapid na ay manapala siya din sibuan so serano to mga tao ayamana na makababak sa marga na ipisa paron so mapyaw ba niyang galabaka na ayamana niyan na ay pakipanggalaw kon na giyang ko to ayamanan yan na di ka baya o Allah Ta'ala na siyugo so mga tao sa dingaw to suwa ang to di ka kiswaswa si sa giyang to sa parsa lagi dito na papakarani ka kutuhan ka sa sujud ka di panambayang mana ka panambayang sa mga sunat o di na kapanalamat si ko Allah nagu pakarani kaon sa gulaw lang ka sulangon o tudugang nga kung mga panduan walay pakarani kaon lagi to ayamanan yan nakasisad ka o di na giyang takapamuasa sa sunat kapamatiya sa Quran gusto emanan yan na di emanan yan nakapagaluya-luya si ko Allah Ta'ala so giyanan usaya na makabat agyang kanan abituan sa surat Al-Alaq sukman so miya sabuton na pada miya sabuton na yung ayap man isa kita pagmatiyan tanong natin na miya sabutsi na panganero na miya sabutan ron na yatiginan kaya ilmo nagi ina pamagayan na yung Allah Ta'ala papakapunong lagi mambu nga ilmu lagi padaya sa ayamanan na pagkabuloy atos na karina sa kabubuloy al-kaad mamana ni kaad mo Allah Ta'ala lagi pa nagyang kaya ilmu ipumugir kita no Allah Ta'ala na pagkabuloy panaya ugo pa si iku ayamanan niya na pagkatabang iku manusia sa gitan kang bulaw la o mga suguan ra kita no Allah na pagkakan gusto ko ilmu na nabangibo ang gutwa kapkabanuitan ron na ugo pa sa kapkato na tanong wala di tanong pangulaw la ako ay manan yan na suguan yan ka so penso ilmo na pupakang bir kita no aguna may ilay tanong din kaya masa tanong di na kay makapilagi di sini akaswa mo sila makaswa na sa din sa ayamanan yan na giyang kaya ilmo ipumbagay ron wala Ta'ala na usar niya na yan si ko ayamanan na di ron pagusaran kay madakal mabuhay manan yan na so ilmo na sini pagusaran ko di ron pagusaran na dito digang kaya aming bansa nga kita pinasunuran sa nga kita pagpatian tanong sa tawa usar niya ang swelmo si kudirong pangusaran na siniya pa sangkot ang mga tao aning barado sa sabi tumambi niya pero mga professional ang natira na knowledge is very dangerous piya ka pili-pili ka wagi nga ilmo pag igira na yes waka swelmo na takin ni pa dingaw sa rasi ko kamapian ka mga bad mo busik inusar si ko marata na sa tawa din yan usaran swelmo yan si ko pagusaran ng mapya na sis kanya niya pa sangkot ang mga tao aming ako ala na pada penamnya alui sa miya sabut sa ngaya aya tigang kaya sa mirat sa nakita batigyan na miya sabut sa man na sa tawag kebayaan niyan so kapakaran niyan si wala si sanggayat niya na si ko akhirat na ayasuil ka makarani ka wala Ta'ala si ko patatago ka sa dunya na mala na makarani ka wala sa alangan na mori na pakandang lang so di ka panabayan yung tati ini sugwal la si ko nabita ng Muhammad wasjud waqtarib pakandang lang so di ka sabayan padupan kasabot sa natigin si sagyang kaya pero sa itanong na langwan ilmo o di na langwan ay manan yan na tigtano
emanan yan na tunay ni mga kung invento ay manan yan na mga ilmu o di na mga findings ang tunasan ikabituon na ginan na palayanan pun si Allah Ta'ala sa kanya ni kumbagaisan agyan kanan na ilmu mga findings mga tunasan mga invento nga ninsan na ikumbagayanan wala si ikutawak kabayayan nagyuti pitir wala alam al insan na malam yalam padapan na miya sabutsan si sagyang kanan akatiro Allah Ta'ala na mga ayat mga ayat ya gusitan wala gidong takete on wala Ta'ala sa araita ladiyan ablan ida salla ay gida ka kutaw ibseparan yan so urip ni giramisin mo yan nagagitigin nga naketiro asan Allah Ta'ala orian yan na inaloy Allah Ta'ala so 6 ang utapoy na parsa tigin na gansing nami garandutan nami agyang uta umbun-umbunan yan na tigtalo dinatandungan yan na watigang kaya aymanan yan watigang kaya sumirat siya kaya kitab usumat taga pesepar si ikot tawag isimbo yan na ayabalas yan ang gardutan Allah Ta'ala sa alungan na mo rin, tatandungan yan, emanan yan na umbun-umbunan yan, kagitod ni Karina sa kaya pakadapanas yan. Na kung namalong akong pamimikiran na, ay pandapat ka ko, mga tao. Ako na ba irang pisaparan, naging uta kasi bayang, kaya di na yung dalabangan, na pambunuon ni Ran. So, ay amanan yan na mga tawag isa-isang bayang. Kenapa na bagibu ka pagpubuno irang kiran ka, pagkadapanas ni Ran. So, ay amanan yan na mga Muslim. Nagiina, mailitan naman to si isa dunia, aso mga pagaritan no, si isa ngayong barang-barang ang mga ingod sa mga sa depan. Daksin na paksin at tigtanong. Naman nagtanong ka pakalala daw mga pagalitan ng mga Muslim. Kang nabagi mo di kiran kapakapsibayang kapumunong siya. Na emana niya. Uswalaw dala na piyagita niya naging na mga tawa. Siparan niyan so di sibayang. Sang gerdut niyan so mga unggun-unggunan niya sa alungan na mori. Na emana na mas lalo akapagadapan na sa Allah. Kung mga tawa pumuno niyan. So sirano to mga Muslim. Emana niyan na ipaparatiyaya adilan ng galabagan so kasusuat o Allah Ta'ala. Padapan atigin na kasabutan na yung na surah na upagdaya na may nagipun sa ketiron wala sa ikra nagitigin na nga naman na kaya pa nagipun yan sa ikra na sukabutian na lalan ko kapag ilmo na ila nga mambu ang na surah kaya mambu kaya po sa nun na inapos wala sa tigian wasjud waqtarib yaman na yan na simbayang ka sujud ka sa nagupapakaran ka ko Allah. So niya nagipun sa kinisugun si ikuemanan yan na kabutya kagyutoy kasangkapan ko kapakaswa na inapos yan mambu sa emanan yan nakasimbayang nagukapong galabakan sa kapakaran niyo tao si ikwala kakagya aya antap si ikukya adnar kita no aya antap ko kapag ilmo aya antap ko lang wantaman kaya tagutan no si sangay dunya nagyang kutuwa kasimba tanos iku Allah Ta'ala na ubanan dito no pakalilipatan agyanan emanan yan na malaki sabutan ron alam na paggalabang tanong ya mga di tanong mag-eskwela tanong na pagkitabang tanong wala with na ba tanong pakalilipati aso ilmo nakasangkapan tanong si iko kakuha tanong si iko bubuya wala na ikikuha tanong ron sangka na bubuya wala napakandakalang tanong so kapsudud tanong napakandakalang tanong so di tanong kang galibog ka kung mga galibog ikabubuya wala ipakarani tanong ron mga bangon sa miya papamakinag nakitagon na sa mansad yung ka sa samutan ng pansisagyan kaya ikaduwa na kaya manan niya na pangatan sa simbaga tanong ko mga kabaya ko mga pisamper kita no ay manan niya ng mga pakaisi o di na mga pamana mga katero di na mga manisa na pagkiliwanagan tanong ko mga pagalitan sa katiso meaning o umar tanong ron mga pakaisi ad natigyan pamana adi mo nakatawan yan lolot yan so natigyan ni dusa agi mo tayo manan niya na karuma ya miya kambalag kagi pa kambalagiran na punan sa giyang utwa kaya nga padensiran mayamanan na mga sisipag mga mayamanan yan ng mama so mga kakanian arinian suipagyan tama na tingin sa may akambalag siran na inangin na giyang kaya ayamanan yan na inimbalagyan na ayamanan yan na maririmito ito na tingin ni Duso kaya sababan sa lagi dito pagari ko ang Muslim amya kay sa bala sa Allah Ta'ala sa madaglang mapya yung nga yakang bilablag na so Allah so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyari sagutan yan kita no tigyan abgadul halali ilallahi at talaq ay pagkararangitan wala ko piyakay niya nagyang kaya kang bilablag mana na din ko miya pa kay so kang bilag karumay ugit naginan na ipagkararangitan ng Allah Ta'ala ay sabab nakagira ginanibang kito ka pamilya na igira miya kang bilag miya kang bilag so karumay na ayat dito apagkarasay na sumangawata lagi ito igin na di kakayamanan yan na hindi ka bilablag na ayapatot na taman sa kakugaga ko kapunagilero na panangilan. So ayapatot ko makambabala si kuya manan yan na bubaya gusto mama na pananggilaan tanong ubas kita nung kasabapi
si ko yamanan yan na marata na ko to yamanan yan na piagusitan wag yung to yamanan yan na usian lagi yung surat al-alaq na may aluitan wag yung gusto at putulan wala sang gusto tawa ipsa parehang ko taw so yamanan yan kasi buyang na ibalas yan ng gendron wala tandungan yan unggugunan yan sa anong anamori na ipandapat ka amikas ka mambuikya sa bapan sa sukir main ading kabayay so mga wata kababayan niran si ina iran abis siya mairan na inu siya rami rasay inu miya kambalaga nga di kabayay ang kirumay kapunan narka ayamanan yan na maratay pamikiran niya kay tuitubu aping galubag kay karumay nga kirumay na piyang padan kasiran na tiga pa kambalagdan mo siya ginan na pinanggilaan ka isa sa parwallahu ta'ala ubas sa tanong ang mga Muslim na si tanong mabaluy ko ayamanan yan na tira na bunsi si kumarata ay patot na sa Muslim na mabaluy na bunsi si kumapya kung panwana pumalag na ayap ng galabang tanong na si tanong mabalag ko di mamimitiraan sa disira makamalag sa yuto ayamanan yan na sebagai sa balas sa walaw tala sa madang lamapya sa mambu pa kaysa natigin na alim ito na kung kumani barat na sukaro ako nagilingan ako niyan sa sukatan na di mapya na inukidu siya ko na naginan na ya pagusay tanong yung kaya kapala ayamanan niya nakasukat na so kasukat na so haram na dususun so ayamanan niya na so kesukat na adnab kesukatan haramum bidatihi admana haramum bil kasb ayak yang haram yan na haram din sudatihan ibarat to bubuy udi na to na san gyung tasyabu pa kabergo na buer kami belingi karumanga na dingkong dinemanan yan na kun kanito na haram ug manoy barat na so karumanga na dami ni belingi na dinga katawan barat na miya sukatihan na kaya kuan yan na disak na miya masaw sa arwan na ini belingi na kana da bangon na ato ni ba na katawi na gito na kanaba kong grabe to wallahu alam ka nabas kay misugat na lagi din na so mga guro na igira na pumandutan sa ko mga madrasa na agni barat mambuwa miya kasukat sa di mapya natigin niya inibigay niya na ko mga masiko treasurer sa madrasa natigin na katan umanyuan ng wisu kay ko mga guro nakanabatan ko haram ang mga guro ko kakutan ro ka ayman na niyan nagyang utap pira kay inibigay sa madrasa na ayabu kay haram yan na sukya sukataon na uba yaman na niyan na ba haram magyang uto at lutiman ni ulo inibigay sa madrasa sang ibu barat wallahu alam na padapan na ayaman na niyan na mga pakaisasiin natin na salam guru kami bumiyat tumu adunya ay katao ko ron na paguran isi mo yung ako sa luhur bu asar adya mo yan na deburan ka tarin ti kamay to ka pa kayo tuguran ni ay aymanan yan na ibarat sukat mo kasi ko waktu na aymanan yan na ginamanul to adna kalak adna uran udi na ato na iba na adna kawatira tigdan lagi du mga estudyante apakilas kay barata alas 12:30 na nakapagabalinggan namin ko alas 7 udi na alas 6 gagawi na piya kaluwagan tanong waga masa ito pa kaya ka panganat sa walay na simangingan juluhur na mapasad na kamating aman na simangingan man sa asar ka asara ay manan yan na so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinggulaw lang yan ito kami ito din yatigong tulab na basi kaya pakaluwagin yan nakitan mo ay bun na marata naubutan so asong mga siya abil wirang banawlaw la abtimu niran so langwan ng wakto sa ay nakasibuhin niran abtimu so luhur ang so asar magaribo so isya na hindi marata ukman ubay barat nalagi na na ayagin mo ni kang ulawla na opisyonal lagi na natika dumiyat mi katangon na mapagugan na tiga sir timo ang julura gusto sar na to pa kayo wala walang pada pa kayo na tiga na amay kaso takaya tawala na miyabal mi tabut na takaya tahir na kapag kay ide yung tadin sa sambayang buto ka sujudi pagari ko muslim oy tarusan na kadin to sa kanaba ka panaman kanaba ka ato ni ba nakuan kanaba miya binasa so sambayang ka so sambayang na ayakap ka bina ayakap akap simay peruman na waya mi baga ka narok na ayman na ni barat na misin mo yan nga, ada ka makatakbiratul ihram. Yang nga matiros wallahu akbar. Nagyang ito, ada nga katiro ako wallahu akbar sa paganay na makapuro mga simbayan. Udi mambuna na, kaya to ka nakamanan yan, na di ka di simbayan na adong bisa na sisagyan yamanan yan na bangala ka, kaya tulungan ka na bukas ka na samit ka. So mga pada yamanan yan na maninsan na kanabang kibatan si ko sambayan. Gitu, wallahu alam. Pada pinapakaisa na tingin na salam kakalim inasukap tasbita aniya tabu inuga pa kayo to kay so pagari ko na pagkasakit na di ko apya niya tabu di kilab palo dilayan way ay man importante na di aloy tanong sa yagin ka panas bi lagal ba kayo dila na supusok na ay gali ba kayan na yung utwa ay manan niya na tingtano kasi sa kang wala kapag ikhlas yung utwa ay manan niya nakapakapipi ako puso kaliliwan na girun na ginan so masud kapanas bi lagal ba kanan dila ay manan yan na di matiro lagi do kabat sa Quran lagi lagi do girap ka sakit sa manusia na sa din sa kakagagangan patakol la mas tatato oy na manan yan na oya
Huwag ka kaukan na dila ka sa may ito, apipikir nga na pudin ka sa wala. Panalamat nga sa wala talaga, bigyan nga niya sa dila, malita dun si ko, Allah ta'ala. Okay. Balasang wala sa mapya, sagi nga na kapumugi nga sa pandu, kaya pagari nga sa kapkasakit yan. Pagari, apit pinapakaisin natin, nasa lamos na dito na ilusaw tawa dita niyan, ipumbitiray. So tawa pangangapinan, din yan ipumbitiray. Giyang gusto tawa pangangapinan ka, adi ka nukumbitiray. Nauriyan yan, ada ka apini. Adi ganyan ipumbitiray na miyapokas kasi ko emanan yan na dusa. Sa ayan ni baratan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na makaibarat ka sa kumakapat sa kaluda. Pinaributan yan, huwag pangaluda niya ng utamaya wapatid. Si isagyang kuto pagarin niya na emanan niya na di mo makipangginaway. So emanan niya na miyakalidas ka kumapoy na ayabu apakayawan, ayabu katutong sa alungan na muri na sutawa emanan niya na di ganyan ipumbitiray na di mo alam emanan niya na miyada kasi ikwato na iniba na kadusdan. Di ka pagkapad sa gingo tatawa tong yolak sa emanan niya nalulutian o di na ginawin yan sa babsa. Di nga di pangangapinan na di ka opinan. Okay. Pwede po na pa kayo sa tigil na salam pakalim ka pa kaya pumatian ta sa maaturat tigira sisir kita o di na gira miya batala subo abadas ta makasumiyang ta sa subo anta ka pag-abadas ta puro man. Pagari ko, babay ko. So kasug ka pagaluya ko wala ko tala na emanan yan na padbudin sa emanan yan na sunna. Apat ko adab at dikra yung ito kasusot ay manan yan nakapakapag-abadas. Ugay na ka na, ugay di ka pa kay. Di ka mag-abadas na pumit ay manan yan na pagaluin ka swala. Lagi di barat, nas ka bubayan na, mamiminstrate ka. Nakanabay manan yan na kayo mamiminstrate ka. At sisir ka subasan na di nga di pagaluin swala. Di, ay Muslim na ay manan yan na malagid o mamiminstrate ka. Nakada na, babalo yung atin sudila ka. Lalagi ng utati ko Rasulullah. La yazalo lisanong ka rataban. Bidikrila. Ay manan yan na di nga ay manan yan na tatatapangan yung dila ka malita din tanong si ko Allah Ta'ala. May aluy tanong pan banda may aluy tanong si pan hindi naman tagagawi na magabadas ka sa hindi ka pagabadas ka na kanabaga pipikir ka na pagkaturok ka nagi mo to di kaya pakasung ka sa disil kaya pakasung ka sa gagawin na may itong na sote ka din maabadas ka din kaya manan yan na ititira na abadas sa di ka batalo katitiago ka sa abab sa manan yan na may agabadas ka sa parabutol ka pagkaturok ka na so kaya lugar ka na di ka di manasbi, di ka di imamatay sa Quran na itong ito sa emanan niya na masusutikan. So Muslim, laif nakatiro na binayin na Muslim alayan Diyos, o dinalayan ng Diyos. So Muslim na dis kaniyan na emanan niya na ganajis, ganajisan, ginatilitan, no, ba najis, wallahu alam. Pwede pa na emanan niya na pakisati na salam guru amin niya kasimbuyan kami sa magrib 4 rakat. Bitiro amin ko imang Uriano kaya pakasila mami na niya kasobra-sobra ka at amin, din na reaksyon niya ng pakisami, dadusaw imam. Gito, ginan na patot na so imam ko lagi dito na pagisian yan so mamo benar apat akya sembayangan na upama ko pat akya sembayangan na kanaba miya binis sa sembayang yun ka emanan yan na gito ni manusia ugay na pagkasujud sa sujud ay emanan yan na tigtan o asahu ay emanan yan na miya kalipat sa apya miya kasilam nang naba paguman emanan yan na silam natin na sumujud tano apya kanon pan miya nga bibitiray na sujud siya emanan yan na dua sa jidatay isa ko kaso nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam napalayan niya nan miyang gulula misimbo yang miya kalibat na misimbo yang mabuo miya kauman na emanan niya gira miya kalibat na di sujud na yar ko no Imam Malik na yakap sujud yan gira dapat makasilam gira man miya kauman na makasilam na sujud sa duha na silam pamampuro man wallahu alam padupan na emanan niya na pakisati na kapakay guru miya ipamang niya kan so bapa kan na miya wapat adi simbo yang di matbu okay ila kasi bapa kan kapir isa sa pararatanong so kisa pang kipamanganin ko kapya o mano suba pa ka na disim yan gitu di amat pun aku manganin kan wala tala ka na paratian niya na kana ba sukip pumanganin tanong ko tang na siya na matitimo si ko Allah Ta'ala kay manan yan narkian sukap terima ko mga pang apadepan na manan yan na miya kay setigian na kana ba marate gira miya katuruga ko napaka-under na kan social phone na nabasya sa Quran isi mo mapya ay manan yan na pagkaturugan na ay ipinidaw nga sa Ginoo nga nakabasya sa Quran gina ni Muslim ay manan yan na ay pinamarantan na subatan no buka po mamakinag sa ay manan ni pagapigin ng tanong na ay po mamakinag tanong na sa Quran umbisuba ay manan yan na gina ni mabaluitan no ula-ula prergatan kung mga taraktan na ertan ron tatagun na sa Quran pagkaturugan tanong na ito ni ipinidaw kung mga watatan na sa Quran ya kapya kami alam tanuan niya miyan tayo ko tanong sa Quran po madaglay pa kayo sila na nitagundan no siya sa diyan ka sa pumagalitan sa relasi ko mga pagaritan no may makaisip ka dito no plakay na may mga pakaisip yun na naman so oras tanong na natagundan no siya sa diyan ka sa nino ka inshallah na mga pakaisip yun na subag na niyo si sa cellphone ka kano na bang ngayon na sa panalamatan na mis kano
ko, ginyo kami kapamamakin ka, ikinalangin daya oras pamangin na misli ko, Allah Ta'ala.